kung galing ka sa BPO or nasa BPO ka ngayon at gusto mo na sana maging freelancer pero medyo nahihirapan ka mag-transition, I might be a good mentor for you. Hi, my name is Mary. I post easy to follow daily tasks that you can do to start your freelancing journey. Every day, po post ako ng mga bagong video sa pwede ninyo sundan na some sort of roadmap kung gusto niyo na maging freelancer, virtual assistant, or naghahanap kayo kahit side hustle lang na gamit ang computer at internet. Now, sabi ni Queen dito, ang dami na daw niyang ina as a freelancer. She spends endless nights watching kahit na matagal na siya sa BPO, hindi pa rin siya makahanap ng client as a DA. There are a lot of factors na pwedeng nakaka-apekto. Number one, ano ba yung hinahanap mo na um, role? Um, ano yung ginagamit mo na selling point para maka-transition ka na to freelancing? Sino yung mga target market na clients mo? if these are some of the things na hindi mo pa nako-consider and you're applying as a general virtual assistant, let, let me help you out. Eight years ako sa BPO nung mag-transition ako to freelancing. So, iniwan ko yung position ko sa call center para maging freelancer back in 2009. When I started, part-time, part-time lang talaga yung kinukuha ko ng work. But, 2011, that's when I took that huge leap of faith. Literal na isang buwan ako na halos walang tulog kasi nag-start na ako mag-training um, as a real estate virtual assistant. Real estate virtual assistant ay isang virtual assistant na nag assist sa mga realtors, investors, wholesalers, property flippers, even Airbnbs. So, eto yung mga businessmen na nag invest sa mga properties at pagkatapos ay either ibebenta nila or paparentahan nila para maka-ROI sila dun sa investment nila. Ang isang real estate virtual assistant, pwedeng magkaroon ka ng voice, non-voice, or hybrid na position. I have experience from pre-selling and pre-marketing up until post-closing because I was able to service na different as a real estate virtual assistant since 2011. Mahirap siya, pero masaya. Alam ko, nakakapagod ng mag-calls kasi galing ka na nga sa BPO at gusto mo maging freelancer, gusto mo ng non-voice. Pero, one thing that you need to consider is, bilang real estate virtual assistant, hybrid position siya. Which means, possible na mag-calls na kaya mo naman kasi may experience ka sa BPO. Tapos, ando na rin yung parang perks na offline ka or non-voice kasi you would be doing administrative work. If you guys wanna enroll, we have a class this coming Sunday, 1 till 9 p.m. siya. If you want enroll, click nyo lang yung link sa profile ko. Kung nasa Instagram naman kayo, i-click nyo lang to. At kung nasa Facebook page ko naman kayo, i-click nyo lang yung nasa caption na link. It will then take you to this page. Makikita nyo, color pink, zero to reva, 499 pesos lang siya one day na training plus one application book session plus one mock interview with me, which is yung one-on-one -on -one natin, bago nyo pa makuha yung certification nyo for real estate virtual assistants. So if you're looking for live training from someone who has the experience, perhaps good match ako sa inyo. Kung feel nyo ako na ako yung magtuturo sa inyo, feeling nyo na sa akin na yung um, daan, ganyan, sa inyong pag-transition to freelancing, then I'll see you at the classroom. Comment any questions you guys have about working from home. Follow for more work from home.